guys na nawala. Pero guys, nawala talaga yung pimple ko, pero yung mga guys, yung mga mga bakas niya guys, hindi nawala. Pero unti-unti nawawala guys. Ayan. Pero dati guys, dito sa mukha ko guys, grabe. Hindi ko ma-explain guys talaga. Grabe may itim na talaga guys. Hindi ko ma-explain kung What's up madlang people? This is Kuya Renz and welcome back to my channel. So ngayon guys ay pag-usapan natin yung pimple. From the word pimple ay nasa utak natin yung discouragement, disappointed sa isang tao pag may pimple. Pero guys, talagang kung may pimple talaga kayo guys, talagang parang nahihiya kayo pag makita kayo ng isang tao. Kasi guys, na-try ko na yan guys, na maraming pimple guys. So way back when I was grade 10 guys, so di ko talaga na-explain. Gusto ko nang huminto sa pag-aaral noong grade 10 kasi nahihiya na ako sa mukha ko, nahihiya na ako sa mga ibang tao na humarap, nahihiya na ako makipag-usap sa mga kaibigan ko kasi yung pimple ko guys, hindi talaga pimple na siya, acne na talaga siya guys. Kasi yung pimple ko sa ilalim may nana na may itim na, kaya dito guys, umaabot na dito guys, dito yung mga pimple ko, yung mga acne ko dito lahat, pati liig ko guys may pimple at acne na talaga. Kaya gumamit ako dati ng guys, na anong tawag dyan, yung pants. Ayan, di pa rin effective guys. Ayan, hanggang dumami guys. Ipapakita ko sa inyo guys yung pimple ko dati. So ko lang sa dati, i-edit ko lang dito sa vlog natin ngayon. So ayan guys, yung talaga guys, parang hindi lang ako dito guys yung nakatry ng pimple o acne. Alam ko na marami din nagka-acne dito at pimples. So ito yung tips ko guys kung paano nawala yung acne ko. Ayan, talaga guys, reveal talaga, parang thankful ako guys, parang wow, blessings talaga, salamat God, it's Friday. Joke lang. Blessings God, blessings talaga guys ni God, kasi nawala talaga yung pimple ko guys. Ito yung mga tips ko, gusto ko lang i-share yung mga tips, yung mga bawal at hindi bawal. Ayan, may manok. Gusto ko lang i-share yung mga bawal at hindi bawal, at yung mga diskarte na para hindi tayo magka-pimple guys. Ayan, so let's talk about 5 tips na hindi tayo magka-pimple. Pero depende ata guys, kasi yung ibang tao magka-pimple talaga, no, diba? Pero yung pimple guys na isa lang, natural lang yan guys, yung magka-pimple na isa. Pero yung magka-pimple na dami-dami na guys, hindi na natural yan guys. Kaya ito yung 5 tips ko guys, kasi pinagdaanan ko na ito guys, na grabe yung mukha ko. Makikita yung mamaya guys, ipapakita ko sa inyo yung mukha ko dati. Grabe yung hindi ko na ma-explain. Parang hindi ka na maghanap ng GF, hindi ka na makahanap ng friends kasi yung mukha mo talaga. So i-share ko lang guys ha, ito yung 5 step ko na hindi tayo magka-pimple o acne. Para hindi tayo makaparami ng mukha ng acne at pimple. So number 1 guys, ay huwag tayong ma-stress. So yung stress talaga is natural na tayo ma-stress tayo guys sa mga problema, sa mga challenge, sa mga love life, diba? So natural lang talaga guys na stress tayo sa mga problema. So dapat bawas natin yung ma-stress guys ha. Bawas natin yan. Kung may problema, smile lang. Ipakita sa ibang tao na kahit may problema sa loob, sa labas, ipakita na smile lang. Ganon. So number 2 guys, ito yun. Number 1 is stress. Yung stress natin dapat minusin. Ayan. Dapat bawas-bawasan yung ating stress. Number 2 guys, bawal yung guys, yung mga oily na pagkain. Ayan.
guys, sa tusi guys, grabe yung kain ko talaga yung nung grade. Nag-start na yung pimple ko guys noong grade 6. Ayan, start ako ng pimple noong grade 6 until na grade 10. Wow, grabe, ilang years. Ilang years. Ilang years yung start ako. So 6, 7, 8, 9, 10. So 5 years guys. Dinala ko yung pimples at acne sa mukha ko. Pero yung oily guys, bawas-bawasan kumain ng oily guys. Dahil yan talaga yung unang magkaresulta yung pimple at acne guys. Pag kumain nyo ng mga oily, huwag kayo kumain ng oily guys. Bawas-bawasan guys yung kumain ng oily. Okay? Tapos guys, number 3. Late matutulog. Ayan, late matutulog guys. Alam natin guys yung mga gadgets natin, ma-internet tayo, pero guys, alam na natin guys na grabe yung, hindi naman ako dito yung gumagamit ng internet, marami din, especially sa mga wifi dyan, na maraming gumagamit ng wifi, pero bawas-bawasan din natin guys sa mga na hindi maagang matulog. Dapat maagang matulog tayo guys, especially sa mga boys. Yan, mga boys. Kaya kung gusto nyo hindi ma-disappointed yung mga girls, mga GF natin, dapat matulog tayo ng maaga. Kung may malaro kayo ng ML, alam ko guys na maraming nilalaro ng mga lalaki yung ML, pero dapat guys, boys, dapat take time, take management, time management tayo guys, para hindi tayo magka-pimple guys. Dapat maagang matulog talaga guys. Next, number 4 is dapat gumamit tayo ng skincare. Ayan, skincare. Kasi, example, lalabas tayo sa bahay. Diba, yung mga aso, yung mga anong tawag dyan? Basta sa amin dito guys, is aso, yung abog, yung mga aso ng mga sasakyan, yung mga abog, yung mga ganyan. Dahil dito yung ang hirap pag Tagalog guys, kahit Bisaya ka, di ba? Ganun. So, yung mga abog, yung mga like ganyan, dito pinipilit sa mukha. Ayan, dito dumadapo sa mukha. Ayan, dumadapo sa mukha yung mga abog, yung mga sasakyan, di ba? Dapat may skincare kayo bago kayo pumasok sa bahay, bago kayo matulog pala, o bago kayo humiga, bago kayo mag-rest. Dapat ay mag-skincare muna kayo, maghilamos, tapos mag-skincare para iwas tayo pimple at acne. Yan talaga yung risk sa buhay ko guys. Number 5, yung pinakahuli is dapat may tayo, from the word care guys, is yan talaga, 4 na letter lang yan guys, care, pero nakaka-improve talaga yan sa sarili natin. From the word care, dapat ay care, diba? Care, dapat caring, hindi lang sa labas, panglabas ang guys, kikare natin, kundi sa loob din guys. Kasi yung iba guys is nag-take ng medicine sila guys, like capsule. Pero okay lang yan guys pag detect tayo ng capsule. Yes, may naman guys, may FDA naman guys, may halal, di ba? May mga may manufactured by ganun. So ito na pinakahuli guys, number 5. Ay kumain tayo ng gulay. Ayan. Kumain tayo ng gulay guys, dapat yung kalabasa, yung ampalaya, ayan. Kain tayo ng gulay guys. Kahit yung yung sabaw lang, yung gulay na sabawan. Yan talaga yung discard ko guys. Ayan hindi naman gaano guys na nawala. Pero guys, nawala talaga yung pimple ko. Pero yung mga guys, yung mga mga bakas niya guys, hindi nawala. Pero unti-unti nawawala guys. Ayan. Pero dati guys, dito sa mukha ko guys, grabe. Hindi ko ma-explain guys talaga. Grabe, may itim na talaga guys. Hindi ko ma-explain kung mukha pa ba to or mukha pa ng aso. Hindi ko ma-explain na guys. So guys, yun lang po guys na At sana ay may natutunan kayo guys. May naisawalat ako na mabuti.
may naatulong ako, especially sa mga pimples dyan. Alam ko na marami din na katulad ko dati, katulad ko. So guys, number 1 ay bawasan natin yung mga stress. Number 2, bawasan natin kumain ng mga oily pagkain. Number 3, dapat tayo mag skincare, dapat tayo ayun, may chicken. Bawal tayo, bawasan natin ano na yun, nakalimutan ko na guys. Bawasan natin na late na matulog, dapat maaga matulog. Next is kumain ng gulay, ha? Yun lang po guys, ha? Dapat, alam ko na maraming nagka-pimple ngayon. So guys, girls, boys, sino ba yan? So please take care ourselves. Care, from the word care. So please care ourselves. Hindi lang panglabas, kundi sa pangloob din guys. So yun lang po guys, and don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. This is Kuya Renz. Kung may tanong kayo guys, kung gusto talaga kung ano tayo yung diskarte ko pag nawala guys, so just comment below and I will message you. So my Facebook account is Ernio Butlig Nampas Jr. So message me, and my Facebook page is Ren Jr. Show. So yun lang po guys, at maraming salamat, at yun lang po. Paalam guys, see you for the next vlog. Ang i-share ko naman guys is 5 tips kung paano pumuti. So let's bye-bye, see you!